Hi! What's up, what's up? What's up mga kadungkoy, mga koy? Kumusta na mo? Drive lang taan eh. Diba? Ay nako, grabing traffic karon. Hala. Di ko masuot ang akong mask ay sa kadako sa kong aping. Lain na sa kong aping ay mura naman ay lubot na ako. Nilingi ang isa ka driver. Kita nakagnaw nga murag lubot. Amo ni oh. Dili mo gawas ang imong igit oh. Lain na kong naw kung ingani no. Grabe jud kaayo sa katanan. Unya ang mga girls, okay ra ninyo inganing dagway nya na car. Tanawa na car. Oh. Ang kasabadayon mo basta na car, mahalag batignaw. Come on guys, let's party. Hi! Samtang nakulgot ko sa traffic diri ah. Hay nako mag sound trip na ako magkatakanta na lang ko diri ah. Nga. Oh tanawa partig yung trapika diri ah. Oy oh. Sus grabing traffic diri bay. Mana ako diri maglisod ko pati ganina pa ko diri ba-board na kayo ko. Lainas akong ilong oy kumuhangad ko. Hala lainan na kumuhangad. Hala lainan na kumudok ko. Hala, kadimonyo na kong naong. Pangadlok og bata ba na. Kalits, kabwisit og naong. Makanta ko, 25 years and my life is dead. Quarantine pa more, virus pa more. What's up mga koy? Mga kadongkoy, kinapon si Dongkoy para makatag sa kalingawan. Kansa naman yun, ay pati face mask, di naman mataod. Uy, kaya marag baga kay kong... Tanawa ra ko na maglisod kong suot sa akong face mask kay... Ting baga sa kong na... Laba mo ko na paakag, hambubukag ani og potyokan ay... Baga juga kong kilay. O niya, yaka kay kong ilong. Ay nanak, oy nanak ko'y Pringles. Tanawa kong nanak ko'y Pringles. Kastilaon day ko kay may Pringles ang ako ang nang. Tanawa lang god kung ipadoon ako Di ba ni mga Pringles ako mga nang? No. Ay akong ipon kano sa pamotobo. Kapoy na kong kit-kit o kaneng kontansan. Hi mga girls! Sa mga choosy na mga girls niya, magyaw-yaw-yaw-yaw kundi panguyaban o niya kung panguyabag batignaw mapadili-dili pachosi-chosi marag yung sus Mariosip ang bayhana mo marag yung gwapa kasi yung paminaw ninyo o niya kung wako'y sakyanan musugot ka mo nako mga pilian kay mga babae karon mo nang wa day mapili mo ra biag kabalo mang laba pag magwapa kay itsura nya paghuman di kabalo mang hugas o magluto ya nang mga naw nya susi kayo nya kung makita gani kaning mga batignaw kay payakyak nya makita kay gwapo magpaigat-igat tayo magpadigos-gawas sa dila sayaw-sayaw day na nang pinakuan kanang TikTok nila nga bugdok kasi lang mga dugan na anay labyog-labyog para sus ninyo mga babae. Nakita na mong dagway ng mga lalaki nga mga dagko kay mga lawas, anya mga itsuraan, sus maluya-luya dahin mo mga Hinay say hey yeah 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 I said hey what's going on and I say yeah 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 I said, hey, what's going on? I said, hey, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going on? And I say, yeah, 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 yeah. I said, hey. What's going on?